Samantala, nagpapatuloy po ang pagbabantay sa mga pasyalan sa Bayambang matapos ang isinagawang Pista Valley 2026 kasabay ng pagpasok ng Semana Santa. Bilang bahagi ito ng pagpapanatili ng kaligtasan ng publiko. Sa ulat ng lokal na pamahalaan, naging matiwasay at ligtas ang pagbubukas ng selebrasyon noong March 28 hanggang 29 sa tulong ng pinaigting na operasyon ng MDRRMO. Nag-deploy ng mga first aider sa mga pangunahing aktibidad at simbahan. At habang nagsagawa rin naman ang inspeksyon sa mga resort at ilog upang matiyak ang kaligtasan ng publiko. 2 kaso ng pagkahilo at isang minor injury ang agad na nirespondihan, ngunit walang naitalang malubhang insidente. Sa kasalukuyan, patuloy pa rin ang pagbabantay sa mga pasyalan sa bayan upang matiyak ang kaligtasan ng mga residente at mga bumibisita. IFM News. IFM News. IFM News.